How to transfer from BPI to BPI online. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Maganda na meron kang BPI online account para nga naman ma-access mo na yung BPI app. Pwede itong i-download sa Play Store or sa App Store. I-search mo lang yung BPI at makikita na siya dito. At dahil naka-install na siya sa akin, i-tap ko na lang itong open. At mula dito, pwede na kayong makapag-login. So, tap ko itong login. Na-enable ko na nga rin pala yung fingerprint ko pang login para hindi ko na kailangan i-enter yung username and password. At ma-access ko na yung accounts ko sa BPI. Meron akong more than one account sa BPI. Ito yung mga naging accounts ko doon sa mga pinagtrabahuhan ko. At hindi naman na-close yung BPI account na yon, yung nakuhanan ko ng sahod. That's why marami na akong bank accounts dito. Also, nag-open na rin ako ng BPI account. Depende para sa purpose. Halimbawa, yung libreng pang transfer, nag-open ako ng another BPI account. And speaking of transfer, pag-usapan na natin yung BPI to BPI account. Kung maglilipat ka ng pera papunta sa sarili mong BPI, madali lang din gawin yan. And then later on, pag-usapan naman natin yung BPI to another BPI account. Ibig sabihin, iba yung may-ari ng BPI account na yon. So, pag-usapan natin yung una, tap ko lang itong transfer. Meron ditong to own account. Yan yung una natin gagawin. Tap ko to. Transfer from, ibig sabihin, pag tinap natin yan, magpapakita yung list of bank accounts mo, saan magagaling yung perang padala. Halimbawa, sa unang option, transfer to, piliin dito kung saan mo siya ililipat. Ilipat ko siya sa pangatlo since 0 yung nakalagay dito. Add note at optional yung nakalagay, ibig sabihin, okay lang kahit walang ilagay na info. Pero sa amount, ilagay na natin yung pera na gusto nating i-transfer. Halimbawa, 101 pesos. Tap ko yung continue. Libre yung pag-transfer papunta BPI sa sarili mong BPI account. Tap ko yung confirm at na-transfer na siya successfully. Go to my accounts. At kung mapansin nyo, meron na ako dito 101 pesos sa isang bank account ko. Mag-reflect din siya dito sa transaction history sa bandang baba. Yun yung unang fund transfer. Paano naman kung sa ibang tao or let's say nasa malayong lugar siya, hindi nyo na kailangan puntahan, also hindi nyo na rin kailangan pumunta sa bangko para mag-transfer ng pera. Gamit lang yung phone nyo, pwedeng gawin yan. Ito nga pala yung isang bank account or BPI account na gusto kong paglipatan ng pera. 5,000 pesos yung current na balance dito. Ang gagawin ko ay balik tayo sa my accounts ng BPI and then lipat ko lang sa transfer to another bank account or another BPI account. Transfer from, piliin ang perang panggagalingan ng pera and then transfer to, pwedeng sa enrolled accounts or pwedeng maglagay dito ng account number. Pag nilagay ko dito yung account number, i-double check kung tama ito at pwede nang mag-proceed. I-tap itong continue. Malalaman nyo rin kung tama ba yung account number na pinili ninyo. I-type dito yung tamang account number and tap continue. I-double check kung tama yung info at ilagay na dito yung amount na ililipat din. Also, meron din nga palang isang paraan yung pag-transfer via QR code. Kung matatandaan ninyo, nag-enter tayo ng account number, which is, pwede kayo magkamali. Pero kung makakahingi kayo ng QR code doon sa paglilipatan nyo ng pera, mas maganda. Paano yung proseso sa pag-generate ng QR code? Punta lang sa homepage ulit. Leave muna tayo dito. Tap nyo yung more. Then, dito sa settings, i-tap itong general settings. Mag-scroll down lang. At merong QR generator. Select mo yung account na kailangan paglipatan ng pera or gusto mo gawa ng QR code. Halimbawa ito, i-enter lang dito yung name para dyan. And then, pwede kayo maglagay ng amount. Pero hindi na ako maglalagay ng amount, tap ko yung generate. Ito na yung QR code na pwedeng i-scan. Pwede nyo na rin i-share to sa ibang tao. Pero ang gagawin ko, cancel natin yan. Balik na tayo sa kanina. Right away, pwede nang i-tap itong transfer via QR code at i-scan yung QR code na generate natin kanina. Mapapansin nyo, andito na agad yung account number. Naka-hide lang siya for security purposes. And then, pwede nang piliin yung panggagalingan ng pera. Napili ko na yung bank account. Mag-transfer tayo ng 101 pesos. Tap ko yung continue. I-double check kung tama lahat ng info. Tap ko yung confirm. At i-approve ko lang to gamit yung fingerprint ko. Pwede rin namang PIN. At transfer successful na. Dito sa kabilang app o sa kabilang BPI account, i-refresh ko lang to. At magpapakita na yung updated na balanse. Also, sa transaction history sa bandang baba, makikita rito yung latest na amount or pera na pumasok.
So, madali lang mag-transfer ng pera from BPI to another BPI account. Kahit sariling BPI account mo yan or BPI account ng ibang tao. At nakita natin na libre yung phone transfer. Hindi mo na kailangan pumunta sa branch, hindi mo na kailangan lumabas. Instead, gamit lang yung phone mo, basta meron kang BPI online account, pwede mo na tong magawa. Sana nakatulong tong video na to. At kung meron na kayong BPI bank account pero wala pa kayong BPI online account, hindi nyo pa ito nare-register, pwede nyo na gawin yun. Pwede nyo i-check itong video tutorial sa bandang baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!